Ayun mga kalingap, at magandang hapon po at andito tayo ngayon kina Ate Julie. At kakamustahin po natin ulit at mangumusta po tayo. Magbibigay ng konting biyaya. Ayan po. Ayan, God bless. God bless MJ. Parang napilitan si MJ. Kamusta na Ate Julie? Okay naman po. Ako naman po kahit pa paano. Nakaraos ka na Ate Julie. Sa mga ano ba problema. Opo, talagang hindi naman po mabigay ng trial sa buhay po si God na di natin kakayanin. Ano po, kaya po natin yan lahat. Tsaka po yung pinaka-problema ko po yung na-homesick po ako kay Jamaica. Pero nagdating po yung time na nagpadala po siya ng mga letters po. Ay, may letter si Jamaica. Pwede nating i-ano sa vlog. Opo, ang dami po. Tsaka nakakaano kalingap kasi 1 month and pa lang po siya doon. Pero Bawal doon ang bawal po ang yung cellphone, opo. Facebook. English speaking na po siya. Yabang eh. English speaking na? Opo, tingnan po yung mga sulat niya sa amin. Ang haba, Puro no? po English. Dami po yan, may para po sa pinsan niya, nangangaral na po siya na, sabi po yung dati daw pong Jamaica umalis dito, pabalik daw po iba na. Iba na ang Dati babalik. opo, na Oo. dati daw po matigas ang ulo, ngayon daw po Oo. nagbago na daw po siya. Ang dami po kaya nito kalingap. Ang daming sulat ni Jamaica, oh. Para sa akin. Isahan lang. Opo, isahan po ano yan. Oo. Ang dami po. Opo, ito po. Oh, yan. Chichig na po yung pangalan niya, hindi na po Mayma, hindi na po Mayka. Ano nang pangalan? Chichig. Chichig. Opo. Chichig. Chichig na po. Grabe, ang daming sulat po ni Jamaica at hindi na siya nakakagamit doon ng cellphone. Opo. Opo. Okay, basahin natin Julie yung Mama, Tagalogin ko na lang po ito. Oo. Mama, nagtataka po siguro kung bakit yan na po ang nickname ko. Pinalitan na po kasi ni sister ang nickname ko, Chichig. It means strong, independent, kind girl. Kaya nung araw na pumasok ako dito, grabe yung iyak ko. Kaya tinanong ako ni sister kung anong nangyari sa akin. Nagkwento ako ng buhay ko. Kaya pinangalanan niya sa akin kasi Koreana ang sister ko. Sa kanila, ang ibig sabihin ng Chichig, strong, independent, kind, but sometimes mischievous. Kaya sabi ni sister, kalimutan na yung Mayka, Maymay, kasi puro trauma yung nangyari. Kaya nung pumasok ako dito, bagong tao na ako, di na ako yung dati. Kaya, mama, sorry sa lahat. Masaya naman po ako dito. May kompleto akong mga gamit. Binilhan din ako ni sister ng Ako Flash, yung 1,000 plus na tumbler. Tapos kumakain akong 4 na beses sa isang araw. Purga na nga ako sa karne dito. Pero minsan, pag ang ulam ay seafood, nilulutuan na lang ako ni sister ng ulam. Tapos bago matulog, iinom ng gatas. Pagkagising ng umaga, walang kape, palaging sa labat. Nung 1 linggo, palang suka ako ng suka. Pero ngayon, paborito ko na. Tapos kapag lunch na, 2 araw ang lipas bago nag-juice na kalamansi. Tapos sagot gulaman. Sa dessert naman, minsan cake, Dunkin prutas, ice cream. Kaya masaya dito. Tapos natutulog ng alas 8 p.m. Kaya kapag linggo, kapag gigising 6 a.m., pag may misa ang alas 5 a.m., kapag Lunes hanggang Sabado, ang tulog namin alas 10 p.m. Tapos yung 2 oras dyan, study time. Kaya pag tinanong ka ng guro mo ng assignment, kapag wala kang gawa, tatanong yan, anong ginawa mo sa 2 o'clock p.m. mo? Kaya gagawa ka talaga, saka walang research. Kung di mo alam, sabi ka kay sister, saka malakas ako kay sister, kaya palagi niya akong tinutulungan. Mama, nakakamiss na yung pagkain simple lang. Like malunggay, talbos, kamote, and also toyo, mantika, tubig asin, kape, kanin, buti pa kayo dyan. Ganyan ulam nyo dito, di humawak ng asin, asukal, any condiments. Wala kasing ihahatid na lang ng chef ang pagkain. Naka-elevator pa, tapos sabi ni sister, kaya daw dala ang ulam sa bawat pagkain kasi dyan daw di namin maranasan. Mama, sorry po sa lahat ng pagkakamali ko sa'yo. Kasi sabi mo po sa akin, Natatouch si Ate Julie.
Ah, may sasabihin po ako, di po may tigi-isa kami shower pero isa lang kami sa room. Kaya nadulas at baha tapos naliligo kaming bad tapos noong nagbat skirt na ako, nadulas ako, natakot si sister, dinala ako sa infirmary clinic. Pina-x-ray ako tapos okay naman noong pumunta ako dito. Inulit yung test na negative naman ako. Tapos noong pizza ikadalawa ng August, pinapunta kami ulit ng clinic, nag-test ako sa dugo, mata, tenga, puso, baga, tangkad, timbang, lungs, and bone. Kaya mama, huwag kayong mag-alala sa akin. Mama, may good news ako. May good news ako ngayon. Kasi ang ganda ng madre, kumakatok na si God sa heart ko. Saka nai-inspired ako kay sister kasi ang bait niya sa akin. Maraming nagmamahal sa kanya. Parang gusto ko ngang magmadre. Saka po, ang ganda po dito kasi tinuturuan kaming magtagalog ng malalim, mag-Spanish, mag-Africa, English na word. Kaya natututo ako dito ng iba't ibang salita. Saka bawal dito maghawak ka ng kamay. Kahit best friend mo pa siya. Tapos tapos kala ko papatayin na ako ni sister kasi nasubrahan akong kumain. Hinilot ni sister ng ointment ang tiyan ko. Tapos sabi niya, ang laki ng tiyan mo. Tapos araw-araw akong umiinom ng pampapurga. 4 na araw akong nagtahi. Noon kasi hindi bababa sa 7 bulati ang lumalabas. Kaya yun, palagi akong pinapamulati. Dito lang din ako matuto magawa ng mga building. Nagdo-drawing kami sa computer. Tapos ang dami kong kaibigan dito. Sila Natasha, taga Jose Panganiban. Ang dami. Ang dami. Ang dami. Okay yan. Ang dami po. Okay lang. Okay Opo. lang. Ang mga ni Jamaica. No? So, at least, Ate Julie, okay na siya doon. Okay na po. Yun yung good news. Alam mo po, Kalingap, yung po bagay sabi ko sa iyo na laki pasalamat po ako at naituwid po yung maling po bagang landa sa tinahak ng anak ko. Kaya nang mapunta po siya dun, na-realize niya po talaga na mali po talaga yung mga ginagawa niya. Ayun. At least sana talagang na yung pagbabago niya, no, Ate Julie. I-guide sana siya ng Panginoon na talagang magbago na. Ay, ito po po. Mayroon pa. Dalawa pa po Kalingap. Ito pa nga po. Mama, pag nagpadala kayo ng sulat, sumunod kayo sa instructions sa Facebook ng Sister of Mary School. Kung paano po. Mama, maganda dito. Magiging disiplinado ako sa sarili ko at mga gawain ko kahit may sakit o may bagyo. Kailangan mong maligo ng 2 beses sa isang araw. Mga panty sando, wala ditong bra. Kailangan malinis ang laba tapos napkin dito may butones. Tila lang lahat malinis at mabango. Tapos magbibigay ng schedule yung doktor at lalagyan kami ng pasta sa ngipin. Bubunutan din kami, saka ako ang pinakaate sa dorm namin kasi sila mag 14 pa lang. Ang dami ko din kaibigan dito. Sila Ashley, taga Mantagbak, si Rihanna, taga Bibiraw, si Janine, taga Labo, si Natasha, taga J-Pang, mga taga Bicol sila lahat. Meron ding taga Mindoro, Palawan, Romblon, Camarines Sur, Occidental, Cavite, Leyte, Quezon, Manila at marami pa. Natututo ako ditong magbisaya at kung ano-ano pa. Mama, alam mo po, palaging may event dito si Carlos Yolo, yung Gold Olympic pumunta dito. Tapos nung may-ari ng SM, si Henry Lee, pinapagawa niya dito yung 2nd floor. Tapos si Kate Horizon, taga Austria, sobrang tangos ng ilong. Tapos si Patrick Newton, taga Amerika. Tapos sa ika-13, madami pa kasi assumption ni Mama Mary. Madaming ganap, parang fiesta basta mama, sana nandito ka para makita mo kung gaano ako nagbago. Dito siguro kaya ako naging pasaway kasi masyado akong nag-focus sa paghahanap ng atensyon. Sorry po mama, miss ko na kayo. Sana di ka nagalit sa akin. Sana mama, proud kayo sa akin dahil ganito na ako at nag-aaral pa ako sa top 1 school in Philippines. Mama, yung favor ko po, sulat, manika at picture. Yung lahat, pati na yung new. Oh. Mahaba masyado na, Ate Julie. Pati rin yung picture ko, mama. Yan na lang po. Nakakapagpasya sa akin, mama. Alam mo po ba, Sabado, Linggo, may pasok pa rin dito. Tapos, pag Wibis, Linggo, alas 5 ng umaga, gising na. Nagmimisa si
namimisa na kami. Tapos palagi nagtuturo dito ng pang-ibang bansa. Grade 7 pa lang ako, pero tinuturo na sa amin pang high grade na. Grade 7 pa lang. Nag-aaral na ka na ng course na pinagtatahi na kami dito ng gamit, speed machine. Pinagagawa na kami ng plan building nasa sukat dapat, tapos na bread ang pastry production ng in situ na kami. Technical drafting, mechanical drafting, food and beverages. Yan ang pinag-aaralan namin. Masakit siya sa ulo, pero kaya naman. Pagkagising sa umaga, pagpasok sa room, nag-exercise pa ng utak. May doktor na nagagawa noon. Tapos nung ano-anong gamot ang pinapainom sa amin. Pero vitamins naman, kaya okay lang. Tapos dalawang araw ang putol ng kuko. Nga tinapay dito ang lalaki. Tapos iba't ibang flavor ng lugaw, champurado. Mama, pagdasal mo na lang ako. Palagi nabigyan ako ni Lord ng talino at sana magtagumpay ako. Okay na ako dito, Mama. Love you. Miss you na kayo. Mama, pa-birthday mo na sa akin. Asahan ko. Yun po gusto niyo pa-birthday. TD bear po at saka mga picture. Mga kapatid niya. Tsaka para daw po di siya nakapos. Yun po gusto niya pa-birthday sa October 27 yun. Paano yun? Paano ipapadala yun doon? Opo, ipapadala po yun. Teddy bear Pwede naman tsaka daw po mga mag-visiting picture. daw po doon. Di ba parang ano po. May visiting naman po ata doon. Pero hindi ko pa alam kung kailan. Yun daw po yun. Pero pag nag-aalala po Anong lugar ngayon? silang Cavite po. Sa Cavite. Opo. Ano po siya, Sister of Mary Obanyox. Doon po siya At least, okay na dun si Jamaica. First time niya magpadala ng sulat. Opo. Sobrang dami, no? Opo, nilabos niya talaga. Hindi nga po Oo, at magpaniwala least kalingap kasi 1 month and a half lang po siya. Sa dilim na nangyari sa kanya, sa una pa lang nung umalis ka, talagang grabe yung pinagdaanan niya. Kaya po Tapos, yun, nagkabahay. Tapos, nagkaroon siya ng boyfriend. Pero maganda na din yung sana. Kaso, syempre, pag nasa labas, madaming, temptation. tentasyon talaga. Temptation. Tapos, kaya, siya, tawag dito, kumbaga naligaw. And then, ngayon, nandun siya sa Sister of Mary. Sana talaga tuloy-tuloy na yung pagbabago. Kasi di naman siya habang buhay dun darating at harapin niya talaga yung tunay na mundo. Dapat talagang talaga maging firm na yung mga decision making niya na gagawin na talaga niya yung tama. Ate Julie, yun din yung Lesson natin. Lesson na kailangan na matutunan. And then yun, masaya naman kami na gano'n na pala yung situation na happy na siya. Dami niyang kwento, 'di ba? Nakakatuwa naman Ate Julie. At nalaman natin yung ganong bagay. Kumusta pala Ate Julie ang buhay-buhay mo dito? Okay naman. Buhay ng isang nanay na madaming Okay lang naman po yung kalingap. Kasi pag maliliit pa lang naman po sobrang hirap, di ba po? Pero pag naglaki naman na po yan, tapos pagdating po yung opportunities makapagtapos din po sila, malaking kaluwanan din po yun. Tsaka parang success mo yun na mapagtapos sila. Success ng mga gulang. Sabi nga po yan, mayaman daw po ako sa anak. Oo. Opo. Pero, mga lalaki pati, no? things naman po kasi marami po baga nag-wish na magkaanak pero di po sila nabiblessing ni God. Kaya sabi ko, blessing po ito sa akin ni God. Kung mahirap man po ako at ganito yung tanggap po. Malay mo po sa nito, hindi naman po laging ganito tayo. Pag naglaki po yan, pag nakatrabaho, medyo naman po kami. Tapos sabi ko nga po, una na po si Jamaica. Malay mo po, yun na po yung way na po, maging lang po siya na maging motivation niya po yung hirap namin, yung hirapan na dinanas namin. Malay mo po, maging po siya na magpursige siya. Tapos matulungan yung mga kapatid niya na mapag-aaral din po niya. Ganun po yung ko po kasi wala naman po imposible, di ba po pag may ka lang po talaga sa buhay. Tsaka ang inaano ko nga po, di ba, hindi nga po nga panipaniwala na hindi naman po baga kami kaano-ano ng mga nagtulong sa amin, yung mga naging sponsor. Pero parang, kayo nga po, parang naging instrumento kayo na parang ipalala sa buong mundo na parang may mga taong may busilak na puso po baga na handa po Tulungan. pag-asa sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Parang ganun, kaya sabi ko po lang po kay God, kasi parang, mali mo, miracle naman po na sa bandang huli, makaarano din po yung mga anak, di ba po? Kaya parang yun po, ang ko na maging motivation lang po yung kahirapan namin. Maging po yung mga anak ko.
Kasi talagang, as in, hirap talaga po kami. Pero, tuloy-tuloy lang po ang laban sa buhay. Tuloy lang, ano. Opo. Pero mas okay na kaysa dati. Ay, opo. Kapakamatay ka na Ay, dati. Diyos ko po, talaga po. Maalala mo yun, Ay, opo naman tawagan talaga namin. kasi ang hirap naman po talaga ng Oo. buhay mo. Diyos ko, Grabe katabi ko yung- ng kalingap yung isang galon ng Sunrox doon kasi Ay, inumin. container ang Sunrox. Yun na lang po kasi ang parang way po baga na sabi ko, di ako nakakabalik kasi may sakit yung anak ko, yun ako pa si Jamaica nun po baga. Hindi ako makakabadinid, malang ako ng amo ko. Eh di naisipan ko, sabi ko, total abroad din, nasa abroad ako. Eh di ba, nung mag-aral kami sa UWA, sabi niya Oo. may 20K daw, once maano ka doon. Yung Mamatay. parang may assistance. Yun mo lang po ang naisip Yun na lang, ko. pabira, 20K, kapalit ng buhay. Oo, hindi na po pabira. naglawak yung isip kasi parang stress na siya kung ano. Wala na po, hindi nabot na ng isip ko. Tapos, Pero ganyan talaga ang buhay, Ate Julie. May pagsubok. Pag napagtagumpayan mo yung pagsubok, naangat ka. Oo. Happy na kami na okay mo pala din si Jamaica. At siguro pag nagbisita siya, o ano, magbisita siya kasi December, malapit man na yung Opo, December. mauwi daw po yan na December. Oo. Kamusta natin siya personal si Jamaica. At sige, Ate Julie, bibigyan pala kita ng panggastos mo, panggaragastos mo, Ate Julie, ha? Mula sa channel natin. Ay, kay Jeff. Yan. Thank you po. Mula Thank sa you po. channel natin. Salamat po, Kalingap po. Tapos salamat din po sa mga lahat. Dami po. kang anak Talagang- no? Opo, Diyos kang dami po. Pag talaga. naghingian niya, ubos agad ang Pero hindi naman po ako Kalingap yung nanay po talaga na makaano lang sa mga obligasyon, ipampun or ipamigay ang bata, hindi po ako ganun. Kasi sabi ko naman po talaga, blessing yan ni God. Tsaka, una po sa lahat Kalingap talaga, maraming salamat po talaga una kay God, tsaka po sa mga nag-sponsor sa amin. Hindi po talaga ako makapaniwala kasi sino po baga kami, ano? Pero ngayon ko po na-realize na, sabi ko parang ginamit po talaga kayo na maging instrumento ni God, lahat ng mga naging sponsor na bigyan kami ng pag-asa. Talaga ako, wala na po talaga pag-asa lalo na nakaalis ako, wala na po talaga akong pag-asa noon. Lalo't masama pa yung amo ko. Pero nakauwi ako ng buhay. Tapos pag uwi ko, ganito pa yung sitwasyon ng bahay namin. Okay na po yun. Yung sa pang-araw-araw, kahit pa paano, makakaraos-raos na lang po kami niya. Pero at least po, komportable po yung tirahan namin. Umulan, bumagliman. O safe na po Wala kami. man tulo. Ay, wala na po. Wala man ay, oo. Unlike Tapos, dati. pag naano po kami dyan. Saan? Saan meron daw? Ay, sa labas mo na yun. Oo. Salamat po talaga. Utang ko po talaga sa inyo itong mga na-experience namin na opportunities. Ano po yan, na naranasan favor sa inyo ng Panginoon sa hirap ng pinagdaanan nyo. yung mga na-experience pong ng mga anak ko na nakapag-base po sila ng mga bagong damit, nakaano po sila ng masasarap na pagkain. Nakil po talaga. Kasi talagang hindi ko po yun maibigay. Maraming salamat po sa lahat. Ano ng lang, Ate Julie, sponsor. tuloy lang. Sa Bisaya ba, padayon lang. Tuloy lang siyempre sa buhay, ano man ang mangyari. Tuloy lang. Uy. Kagaya nito, nag-aaway na. Ops. Pinsi. Oo. Diyos ko po. Ang dami mo, Ate Julie, ano? Sige, Diyos ko. good luck sa ano mo. Sa yung mga ano. Tingnan mo, mag-iiyak na. Mga lalaki, paano pag nagbinata na yan? Ay, Diyos ko, di naman po siguro. Huwag mag-away ha, huwag mag-away. Yan pag mga bata pa po. Pero kung nasa edad na po, may isip mo na po sila, alam na po nila. God bless and good luck sa ano mo, mga gawain mo. And then, Thank you. kumusta mo na lang din kami sa ano kay Jamaica pag nagsulat ka. And ano, Ate Julie, at medyo gabi na din ano. Papaalam na kami pansamantala. At least ngayon, okay na talaga si Jamaica. Salamat po kayo, Kalingap. Malayo-layo pa pang uuwiin niyo, Kalingap. Ingat po kayo. God bless po. God bless din sa'yo sa mga ano mo dyan. Opo. Mga Thank you po. anak mo. Thank you po dito. Laking God tulong po bless. nito. Yan natin. Ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. At yan po, nalaman po natin na okay na po yung kalagayan ni Jamaica. At baka sa December po, makausap po natin siya personal. At sana tuloy-tuloy na po yung pagbabago ni Jamaica mga kalingap. Yan po, paabot tayong konting tulong kay Ate Julie. Kasi ramdam ko naman yung kahirapan ng buhay, lalo na pagka madaming anak. Salamat po sa panonood and God bless.